jeepney at transport drivers po sa kasalukuyan? Talaga pong apektado po kami dito sa Mark Idol at talagang eto nga po at hindi pa man palagi na ako sumisigaw ng kung hindi mabibigyan kami ng pagtaas ng pamasahe ay mabigyan kami ng fuel subsidy or service contracting ng ating gobyerno. Opo. So ito po ang pangunahin po na hinaing po ng mga tsoper po natin. Ngayon po sa gobyerno pagdating po sa taas presyo po ng gasolina at diesel. Sapat po ba yung pong pwedeng maging tulong po ito? Pag-usapan po natin yung mga nakaraan po ng mga subsidy. I think meron pa pong hindi mga nabibigyan ng mga tsoper pa hanggang ngayon. Opo, at yun nga po, Sir Mark Idol. At ang problema natin dito, kapag hindi po nakapangalan sa mga operator yung kanilang mga jeep po, yung kanilang mga sasakyan, talagang hindi po makakakuha. Sana po, tumatawag po ako sa ating gobyerno, sa ating DOTR, sa ating FFRB, na sana po gaangan na lang po nila ang mga dokumentong hinihingi sa amin lahat. At hindi po talaga kami makakakuha Yun ang problema po namin. And yun nga pong pinupunto po dito, Ma'am Liberty, sana naman po sa ganitong panahon, bukod po sa pagkahaba-habang mga at pagkarami-raming mga dokumentong hinihingi, gawing mas mabilis itong pagtulong sa mga nasa transport sector. Yun nga po talagang hinihingi namin noon pa. At ngayon po ay nanawagan po ako ulit sa ating Presidente Marcos na sana pag-aangin na lang po nila yung aming pagkuha ng fuel subsidy. Na sana po lahat po ng buong Pilipinas po ay makakuha po lahat ng ating mga operators dito. Yes po. Ma'am, sa patuloy po na pagtaas po ng presyo po ng langis, nakikita niyo po ba dito ang pangangailangan po talaga ng petisyon ng panibagong taas pamasahe para po sa mga mananakay? Nakapetisyon na po kami kaya lang hindi nga po kami ma-grant dahil na Magkano po itong naka-pending po, Ma'am Liberty? Bali, ang kulang na lang po nila sa amin ay 3 piso. Yung ating pera increase na binigay naman sa amin, yung provisional authority, na yun nga, provisional fare increase, na 2 piso na po yung nakuha namin, Sir Mike. Kaya sana mabigyan pa rin kami ng 3 piso na yan na pag tumaas naman at bumaba naman, pwede naman namin ibaba ulit yung aming pamasahe. Sa ngayon po talagang hirap na hirap po kami. Opo. Nakikita nyo po ba na kung sakali pong sisirit pa sa pinakamataas, sabi nga nila, projected nila parang 90 pesos o higit pa, etong pwedeng maging taas presyo po. Pwede po bang magkaroon po dito ng nakaambang tigil pasada? So far, hindi pa naman kami nag-isip ng gano'n. Kung pwede namin makausap ang ating gobyerno sa nakaupo, harinawa na maibigay po sa amin yung aming kahilingan. Opo. Ano po ang reaction po ninyo, Ma'am Liberty, dito po sa panukala ng ilang mambabatas na suspindihin po yung VAT at yung excise tax po sa langis? Sana nga po matanggal na po yan kasi dyan po talaga tumataas yung presyo ng gasolina natin. At hindi lang naman po yung public transport ang makikinabang dito kapag natanggal yan, pati po ang ating public transport at private transport. Ikinabang po sa lahat na. At ito ay na-aprobahan ng ating Kongreso at Senado. Kayo bilang National President po, sigurado ko panay po ang dating ng hinaing po ng mga pangkaraniwang driver sa inyo. Ano po yung parang ano po nila dito, pinaka gusto po nilang ma-priority po talaga so far ngayon? At syempre, mensahe nyo na rin po sa pamahalaan, sa ating po mga jeepney drivers at sa mga mananakay natin. Nanawagan po ako sa ating mga operators, sa ating mga drivers nationwide na medyo tiis ng konti at kami naman ay nakikipag-unayan sa ating gobyerno. At ano po yung maibibigay nila, sana nga po mabigyan po kami ng agapang, kumbaga, pagapay po natin yung gobyerno dito dahil ito ay talagang para sa public transport. At kami humihiling ng paribus na po, matanggal na po itong excise tax na to na nanggagaling po dun sa kinukuha sa pat ng ating mga gasolina. At magtutulong po sa amin na maibaba ng konti yung ating presyo ng
diesel natin. At Ma'am. nawagin po ako sa mananakay kapag kami naman po ay nagtaas ng gastos ng aming mga pamasahe, harinawa po na ito ay maintindihan nila paano naman po tatakbo yung ating mga sasakyan kapag wala na po kami pambili ng mga diesel namin. Acto National President Liberty Libay de Luna. Magandang umaga po ma'am at mabuhay po kayo. Maraming salamat po sa inyo, Mark Idol, at sa Dagupan IMM. Salamat po. Salamat po. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.